Sabi dito mga kababayan sa balita, Duterte, I have full faith and confidence in our president. What? Biglang kambyo mga kababayan ng tono ni President, former President Digong. My full faith and confidence na siya mga kababayan sa ating Pangulong. Dati noon sabi niya, weak. Di ngayon, strong. Sabi ko sa inyo. Mga vloggers na idol si dating Pangulong Digong. Kasi ngayon, ginagamit ito ng mga anti-Marcos vloggers. Pero supporter ni President Digong. Ginagamit itong isyo na statement ng dating Pangulo na weak yung ating Pangulong Bongbong Marcos. O ngayon, ano na yung magiging position ninyo? Ano na yung magiging issue ninyo ngayon? What? Yung inyong idol mismo, biglang kambyo. Binibigay na niya yung kanyang full support sa ating Pangulong Bongbong Marcos because he has that full faith and confidence. Na-realize mga kababayan ni President Digong na magaling pala si B. Alaman niya mga kababayan na magaling talaga si Bongbong Marcos. Kaya lang siyempre tinutulak niya noon yung kanyang anak na si Sarah na siyang tumakbong Pangulo. Iayaw ni Sarah. What? Alam ni Sarah na iba yung mangyayari mga kababayan kung lumaban siyang Pangulo. O di ba? Maghintay-intay na lang niya ako. Ngayon, wala man mangyari kung laging bleeding heart si President Digong. Wala man mangyayari. Maapiktuan lang niyan si Sarah. What? Lalo mga kababayan, very active ngayon yung super ate ni Bongbong Marcos. Ano kaya ang plano ni Ate Aimee? What? Re-election naman siguro niya, Mr. Maravilla, sa 2025. 2025 yon. After 2025, susunod na election, 2028. Diba? Tapos, may very active din na Martin Romualdez. What? Speaker of the House, mga kababayan. So, diba? So, ito ngayon, mga kababayan, ang balita. Saying that President Ferdinand Bongbong Marcos has his full faith in confidence, former President Rodrigo Duterte urged his successor not to heed detractors who do not contribute to the advancement of the nation. Pag man yung papansinin niyo mga critics mo, what? Ganun naman talaga po. Never man ang pinansin ng Pangulong Bongbong Marcos, kahit yung sa kampanya, kahit nga po yung statement ninyo na weak leader siya at saka gumagamit ng... Diba? Hindi siya pumapatol sa mga trust issues, mga basurang mga issue ng lipunan, mga chismis, hindi niya pinapatola. Yung mga panlalait nga sa kanyang asawa. Diba? Mga chismis controversy na pilit dinidikit kay First Lady Lisa Marcos, Araneta Marcos, hindi man po pinapansin ng Pangulong BBM. And that's the reason why lalong nang gagaliti yung mga Marites na vloggers. What? Sabi rito, Duterte in a television interview
with Pastor Kibbs express his holiday wish that Marcos succeeds against the dual scourge of criminality and illegal drug. Mangyayari yan siyempre kasi mas na pinalawak, in-enhance yung strategy sa paglaban sa criminality. Kita ninyo, ang daming nahuhuli, pati mga smugglers, di ba? And yung mga drug lords, mga addicts, may rehabilitation pang ginagawa. And wala kang maririnig na mga pagmumura. Anyway, matahimik at walang pagmumura kang maririnig, pero nandyan ang result ng mga operations against criminals dito sa ating bansa. Adiba? Hindi niya pinapansin yung mga critics. Wala kang maririnig na mga pagmumura. Ang maririnig mo ay pagmamahalan lang. What? Adiba? Yan ang mga, yan ang maririnig ninyo sa ating Pangulong Bongbong Marcos. I have full faith in confidence in our president. In those who are pessimistic, those guys do not say anything good in government. Any government for that matter, your criticisms are just there, as I am sorry for you. Biglang nagbago yung mga pananalita. Mga kababayan ni President, former President Digong. The statements of the former president were a rare endorsement. Kita niyo? Considering that in the 2022 campaigns, Marcos did not get his full support. Masama yung loob ni President Digong noon. Iniwan siya ni Inday. Tinotolak niya na tumakbo nang hindi niya makumbinsi si Inday. Ayon, itinulak si Bunggo na presidente, mga kababayan. Tapos, vice president yata yun si si Bato for vice president. Di mo na nga maintindihan kasi pa bago-bago yung posisyon na ano. Nalito na yung mga tao. Pabago-bago yung mga posisyon na tinatagbuhan. Kung ano-ano na lang. Presidente, vice-presidente. Vice-presidente, presidente. What? Sabi ko sa inyo. Sila mismo nalito sa kanilang political strategy. So, yun mga kababayan ang magandang ano developments ngayon. And I think that's the best gift na nakuha ngayong Pasko ng Pangulong Bongbong Marcos. The full support and confidence ng dating Pangulong Digong. Di ba? Anyway, ngayon, yung ating Pangulong Bongbong Marcos ay nanawagan na din para sa pagkakaisa for faith unity this Christmas. After emphasizing the spirit of love, sabi ko sa inyo, lahat pagmamahalan lang yung pinapakita ng ating Pangulong Bongbong. Walang pagmumura. Pagmamahalan lang. Di ba? After emphasizing the spirit of love and hope this holiday season, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. renew this call for unity as Filipinos celebrate Christmas. Kailangan talaga yung pagkakaisa. Sa kanyang video message, mga kababayan, Marcos said, he is wishing everyone a Merry Christmas. Hope that Filipinos find the true meaning of Christ's birth.
naway maging daan ito upang higit tayong manalig sa poong may kapal, sabi po ng ating Pangulo. Dalangin ko rin po na ang pangako ng isang maginhawa at magandang kinabukasan ay makapagbibigay ng pag-asa sa bawat Filipino. Marcos hoped that Filipino would work together to make this promise a reality. Manalig po tayo na sa ating pagtutulungan, matutupad natin ang pangakong ito. Igit sa lahat, buksan natin ang ating mga puso sa diwa ng pagkakaisa. Naway ang ligaya at saya nitong Pasko ang siyang maging bukal ng lakas upang patuloy tayong magsikap para sa ikabubuti ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Meanwhile, mga kababayan, in a separate video message, the President and his family urged Filipinos to be grateful for the blessings they have received this year. Gaya ng kalusugan, kabuhayan, at higit sa lahat, pamilya. Sabi po ni First Lady Lisa Araneta Marcos, Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos also said, Filipinos would go far as long as they work together para sa tuloy-tuloy na pagbangon para sa bawat pamilyang Pilipino. Brothers Simon and Vinny said, so lahat sila na members ng Marcos family, yung images family siyempre ni President Bongbong Marcos, nagpaabot po ng Christmas message sa lahat ng mga Filipino. Ang inaanap ko, yung message ni Santa Mama. What? Hindi ko pa makita kung may message si Santa Mama. Huwag mo na niya, Mr. Maravillas, isama-sama dyan sa vlogging mo. What? Huwag mo na niya isama. Kung may message man si Santa Mama, sige, pagbigyan ko na kayo. Nag-curious lang ako kasi, siyempre, yun pa. Tinitingnan ko, para sa kakong tahimik ngayon si Santa Mama. Walang mga mensaheng pinapalabas na nahimik na siguro, naiya na siguro. Baka lumabas mga kababayan maya-maya or sa susunod na mga araw sa pagsalubong ng bagong taon. Anyway, baka lang gusto po ninyong itry ito. Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman po, pinapahid. Anti-aging siya. You will look 10 years younger than your age. O ngayon, sa mga, ano po, mga cancer patients, try lang po ninyo ito. Nengsha Red Mixed Fruit Drink. Di man siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya sa goji berry. Yung goji berry po, may anti-cancer properties. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang po kayo sa aming messenger. Ako po si Dante Maravillas. Merry Christmas, everyone. Bye-bye po. God bless.